Bata pa kukul. Ang kokokol. Tagol. Morning, tits. Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang umaga. Ayon sa pagsisiyasat na ginamitan pa ng luhika, mahika at walang konsyensya. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino? Ako? Iniimbestigahan ngayon ng Department of Education o DepEd ang di umano'y ghost students o undocumented beneficiaries ng Senior High School Voucher Program o SHS. Sila ay nakatala sa 12 private schools na nasa ilalim ng 9 na school division offices. Ayon pa kay Secretary Angara, hindi nila ito ito-tolerate. Kapag napatunayang may anomalya, agad ihihinto ang SHS voucher program ng sangkot na private school. Sa kasalukuyan, nangangalap na ang DepEd ng mga ebidensya. Inihahanda na rin ang termination of accreditation ng mga ito kapag napatunayang guilty. Ang Senior High School Voucher Program ay isang financial assistance program para sa mga estudyanteng nasa senior high school sa private schools. At yan, kabisyo, papayag ka bang mahinto ang SHS Voucher Program? Yan ang ating Siko. Sino? Ako. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Hey, Chic! Morning call. Morning, Tees! Kapisyo, feel good morning! Down! Thursday na karon! February 20, 2025! Sa oras na 7:30 ay kasama niyo na ang pambansang angkol, Angkol Dago! Sa mga angkol, itaas ang kamot sa mga angkol. Kasama dahilan kung bakit ka nanonood ng radyo ang pambansang tita Tanya Chinita! Siya si Tita Max, ako si Chinita, yan si Tita Max. Come on! Tita, siya si Tita Max, Chinita, tita ng La Radio Manila. Kasama ang pambansang senior, baka siya yung kumukuha ng nangungurakot. Ang auto, ano ako, through the initiative Through the... of Mangkanor. Ang programang Through the Initiative of Mangkanor, may pag-utos pa siya sa akin eh. Mangkanor! Good morning sa mga students out there. Kaya kayo na libre dahil sa Through the Initiative of Mangkanor. Sabi ko na ikaw yung may anomalya. Ako yung, wala akong anomalya dyan. Hindi ko sabihin na may kickback ako. Yung isitits. Ang hirap S-H-S. Kunyari ikaw si Coco Martin. S-H-S. Uy, wala ko siya 88. Inutulan talaga. Minus 10 points ka sa langit. Hindi parehas. Hindi hirapan ako. Ako yun eh. Ulit. S-H-S. 888. Basta yun na yun. Hirapan. Uy, pero bad yan Pag yan nahuli talaga. Si Coco Martin? Hindi, yung itong sa SHS voucher program. Malaking Mapaklose tulong talaga kayong mga mga school na yan.
Alam mo, Apat hindi lang. imposible, Kole. Hindi imposible na may Meron. nananamantala Oo. ng programa ng gobyerno na yan, ng DepEd na yan. Dali, ano bang ginawa dyan? Ba't may ghost students, may estudyante, patay na, nag-aaral pa? Hindi, walang pinagkaiba yun sa mga ghost employees, di ba? Ano Oo. siya, kumbaga, mga nilista doon, tapos wala namang estudyante talaga. So, yung pera, may Mapunta may kung kani- taong nakikinabang. Yun! May school na nakikinabang. Sana mahuli. Sana hindi ako mahuli. Kaya pala yung gate nakasulat through the initiative, Mang Kanura. Yung gate, May initiative kasi ako. Yung iba yan, shoutout sa iyo, wala kang initiative. Ha? Ano ba ibig sabihin sa Tagalog? Ha? Ano ibig sabihin sa Tagalog? Wala na. I-google nyo. Ba't ako? I-google nyo. Natutusan mo kami, tinatanong kita. Pero totoo, very, very, ano yan, Very masama. alarming. Oo. Oo. Kasi, paano na lang Pag kung... binawi yun ng DepEd, good luck sa mga anak mo ko. Basta si Oo. Nene, nakikinabang O siya. yun na nga, lahat naman ng mga anak na dadaan Na- sa senior high school, makikinabang dyan. Eh, paano kung nalaman na yung school ng anak mo sangkot sa pagbibigay ng ghost students? Kunyari may estudyante, wala naman pala, so may kumukubrang iba. Eh di mahinto. Eh paano yan? Ikaw magbabayad ka ng Totoo, full, biglang naman. yung 2 years na yan, magbabayad magulang. Oo. Kaya si Nene, maginhawa yung pagsi-senior high niya, baon lang yung and books and miscellaneous fee lang. Oo, malaking lang eh. tulong yun, di ba? So, kaya tayo mismo tumulong para masugpo yung mga... Oh, kung may alam kayo, isumbong nyo po sa... Isumbong Sa- kay Mang Kanor! Isumbong kay Mang Kanor! Iba, tulpo yun. Mang Kanor nga! Iba na, iba na. Isumbong nyo sa akin. Sumbong nyo po sa DILG. Ako ang kukubra! Ako yung kukubra! Pag sinumbong nyo sa akin, Oy! 50-50 tayo. Oy, grabe ka talaga. Wala namang patong sa ulo eh. Hindi yung patong sa ulo. Hindi yung patong yung gusto ko, yung pira. Hindi yung Yung patong. patong. Yun nga yun eh. Saan isusumbong? Oh, anong ahensya ng gobyerno? Sige nga, matalino ka. Saan? Doon mo Sabi na niya tayo pa. kay Kapitan. Doon mo na tayo kay Kapitan. Sa lupong tagapamayapa. Hindi, diretso ka na dun sa ano. Sa, Sa department kung ano na. anong department? Department of... Dep? Dip? Dep? Dip. Sa dip. Sa dip. Sa department. Sabi mo sa dip. O, doon ko isa. Saan? Ano nga? Department of? Basta sa gobyerno. Saan ka nga pupunta? Sa department of... Basta sa gobyerno nga. Isumbong Department nyo. of Ed. Department of Energy. Mang Kanor, alam mo, mayaman ka pero bobo. Hindi ko sabihin na napabububobo lang ako. Department of Ed. Ano yan? Ed. Department of Edgar? Parang siya ni Edgar pala. Sa Department of Education. Doon natin masumbong yung parang DepEd. mawala yung mga ghost students na yan. Alam ni Mang Kanor, nag-initiative. Saan ka nag-initiative? Sa true. Kaya nga, true the initiative. Pulse ba? Pulse initiative? True, dapat totoo. Ibang true yun. True. B-H. True. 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 Kailangan madilaan nyo. True. Naawa ako lang pambayad Sa estudyante? Yung ghost. Oh, wala Hindi, siya. si Casper lang yun. Yung ghost? Yung estudyante. Halata yung edad, kilala niya. Kilala mo si Bakit? Casper? Sino ba ba? The ghost? Mag-asawa. friendly ghost? Hindi, manawagan ako. Uncle, auntie, kilala mo si Casper? Pag kilala Mag-asawa mo, ka na. pag kilala mo yan, may gout ka na. Ay. Sabi ng ghost? Sabi ng principal. Inubo. Yung principal? Yung estudyante, kaya absent siya. Yung estudyante? Yung ghost. Kaya pala may umubo, wala akong nakita. Umubo yun. Yung ghost. Yung principal. Kaya pala hindi na ako nireplyan Yung principal? nung ghost. Kaya pala. Ulo, kawawa. Yung principal? Yung ghost. Nakaputi siya. Yung ghost? Yung principal. Lumutang. Yung ghost. Yung principal.
Sa mga principal. Walang ulo, ha? Matanda na. Yung principal? Yung Gus. Ah, wala siyang ulo. Yung Gus? Yung principal. Pinatawag ng magulang! Yung estudyante. Baliktad. Pinatawag ng magulang. Oo nga. Yung principal, pinatawag na magulang. Tigil na natin, no? Kasi pinirikpil at si Ma'am Toned. Hindi na rin nila maintindihan yung nangyayari. Pinatawag ng magulang yung friend. Yung Gus. Hoy, Gus, halika nga din. Basic! Bilyong